parehistro ka na. Parehistro ako, pero makapagalitan ako ni Chairman Mario. Dapat lang, no? Last minute ako nagparehistro. Ayan. Mga kapatid, kasama po natin ang napakasipag. Of course, the Chairman of Commission on Elections, mga kapatid. He will be the busiest man in the next few months, mga kapatid. Chairman Sixto Berilantes Jr. Sir, magandang gabi, sir. Yeah. Good evening. Maraming salamat po, sir. Alam namin na napaka-busy po ninyo ngayon. No? For the longest time, you've been on the other side of, sabihin na natin, ano, of the fence, no? Ngayon ba, kayong, matagal kayong election lawyer, ngayon kayo ay Chairman ng Commission on Elections. Was it everything that you imagined it to be? Maski sa panaginip, hindi ko naisip na nandun ako sa taas. Eh. Mm-hmm. I've always been on the other side. Mm-hmm. At palagi kong pinagkakalita na talaga inaaway yung mga nandun na sa taas. Eh. Uh-huh. Ngayon ako nandun. Mm-hmm. So hindi naman nila ako maaway. Sanay na ako. Sanay na ako. Naisip niyo po ba na susunod kayo sa yapak ng inyong airpads? Oo naman. Pag dyan, nagiging emotional ako pag pinag-uusapan yan. Okay. Yun ang aking pinaka-model yung matanda noon. Mm-hmm. Talaga naman ibang klase. Mm-hmm. Anyway, yung mga matatanda noon, talaga naman yun ang buhay nila. Napakabait. Napakadesente. Mm-hmm. Eh, doon kami lumaki. Actually, kami magkakapatid, lumaki kami ganun. Eh. Mm-hmm. Ngayon kayo ay chairman, tapos may mga kunyari, may mga makukulit na mga abogadong umaangal. Ngayon ba, naiintindihan mo yung posisyon nila or naiintindihan mo yung mga nasa pumalik doon na pinapagalitan mo? Hindi, naiintindihan ko na both sides. Mm-hmm. Ang problema kasi, kung commissioner ka lang, ano, mm-hmm. hindi chairman, kasi hindi ko na-imagine yung chairmanship. Eh. Mm-hmm. Kung commissioner ka lang, hindi masyadong kan ang kaso, mga kaso inintindi mo. Eh. Mm-hmm. Nung nandun ako sa practice, talagang kaso lang. Mm-hmm. Wala pong administrative, mm-hmm. nating puro preparasyon ng kaso. Mm-hmm. Ngayon, hindi na. Mm-hmm. Cases as chairman is secondary. Mm-hmm. Ang trabaho ko, hindi yung mga kaso. Mm-hmm. Ang trabaho ko is more of an administrative. Oh, oh. Na-enjoy niya ba yung admin part ng inyong trabaho? Hindi. Hindi, definitely hindi. Hindi naman ako nakapagpatakbo ng malaking kumpanya. Ipapasukan ka ng mahigit na 10,000 tao, patatakbuhin mo. Parang may mas, sa panaginip ka sa ako, hindi ko ma-imagine na kaya. Eh. Tapos luma pa yung building. Luma pa yung building, akit ka sa elevator, palaging sira. Okay. Eh, paano na si James Jimenez? Buti hindi hinihingal. Si James Jimenez, hindi. Nandun siya sa kabilang building. Ay, may bago-bago ng konti. Oo, bago-bago ng konti. Pero mas bulok naman yung elevator pa doon. Sa trabaho ninyo bilang chair, how much of law do you actually practice? Well, review ngayon. More or less theoretical ka na. Tinitignan mo na yung mga trabaho. Hindi, actually, yung law practice now is about 25%. 21%. Mm-hmm. Unlike in practice, talagang full. Puro batas eh. Mm-hmm. Research, lahat. Ngayon, meron na ako mga staff. Madami ako staff eh. So, sila na nag-aaral. Sinasabi po nila na iilan lang po ang election lawyer sa Pilipinas. What is so fascinating about election law? No, it's a specialized field. Mm-hmm. Kala kasi but, nung nag-upo sa election dito. It's not dito, exactly a sexy legal field. Maraming magsabi. Oo, pagbalik, pagka-bago kasi. Mm-hmm. Nagkaroon ng revolution when Cory came in. Mm-hmm. Nagkaroon na election. Nobody wanted to venture into the election practice. Oh. Kala nila walang kwete. Mm-hmm. Kami nila naman baka sakali, kala nila walang pera. No. Which is true. So, umpisa, wala naman eh. Mm-hmm. Talagang exciting all the time. Walang tulog yan eh. Walang tulugan. Mm-hmm. Ganadong-ganado ka eh. Mag-a-attend na mga kwan. Mm-hmm. Lalo na pagdating na election, tsaka paggabi na yung canvassing ng bilangan. Mm-hmm. Nakikipag-away ka doon sa kalaban mo. Mm-hmm. Pinipilit ng manalo yung talong kliyente mo. Nag-assume ako January 17, 2011. Mm-hmm. So, kamusta naman, sir? May malaking pagsisisi ka ba? Nagsisisi pa rin ako. Dalawang taon na. Hanggang ngayon, gusto ko pa rin sabihin, nagkamali. Talaga nagkamali ako. Kitunang picture niyo nung Christmas party niyo, naka Santa Claus pala kayo. Even in my practice, nagpupunta palagi ako sa Comelec. At nagpapabarya ako ng mga barya, marami. Mm-hmm. At binibigyan ko lahat to yung mga bata. Mga bata? Mga 20s. Tinuloy ko lang ngayon. Kaya lang ngayon, biniisan ko lang ng Santa Claus. Pero bata pa rin ang binibigyan ko. Bata? Hindi ko binibigyan yung mga matatanda. Yun. Wala. Walang matatanggap yung mga matanda. Wala. Bonus yung mga empleyado. Naging masakit sa ulo ba itong nuisance candidates? Naging sakit sa ulo ba itong pag-trim down ng mga bogus party list groups? Alin po doon medyo masakit-sakit sa ulo so far? Actually, itong mga walang kwentang ano eh, problema. Mm-hmm. Kaya lang naka-blow up eh, sa media. Mm-hmm. Ang talagang malaking problema namin dyan is itong hindi tumitigil na sinasabing mali yung pagkakakuha namin ng PICOS. Mm. Ay, nako. Yan ang hindi tinitigil. Kaya lang, very technical ito, so hindi mo masyadong naririnig. Mm-hmm. Ang mga maiingay,
yung mga dati nang nagre-reklamo noong 2010 pa, hanggang ngayon, hindi pa rin sila tumitigil. Hindi ko mapigilan eh. Mm-hmm. Kasi hindi ko na makukumbinsi talaga. Ilang mm-hmm. beses na kami nakaaway sa Kongreso, mm-hmm. kung saan-saan. Mm-hmm. So, anong decision nyo ngayon? Bagong CF card o ano? Ano ba yung... Hindi, gaya niyan. Binigay namin ang CF card sa Smartmatic. Pinagagalitan na naman kami. Smartmatic na naman. Mm-hmm. That's 55 million out of our budget of about 7 billion. Mm-hmm. Ngayon lang namin binigay sa Smartmatic. Nag-bidding kami sa lahat. Wala yung Smartmatic. In 2010, it was all Smartmatic. Mm-hmm. Lahat ng services. Mm-hmm. Ngayon, nagbigay kami ng isa. Mm-hmm. Meron na namang nagsisisigaw dyan. Mm-hmm. Ngayon na naman, Smartmatic. Oh, oh. Mm-hmm. O ngayon, bibigyan pa namin ulit ng isa Smartmatic. Mm-hmm. Tapos bibigyan pa namin siguro ng pangatlo. Mm-hmm. Pero tapos na kami sa marami. Ang daming problema, no? Kunyari, hindi, walang, so, walang tigil. Sa mga suppliers, printer, isa yan. BD. Mm-hmm. So, lahat ng mga physical na mga bagay na mayroong eleksyon, lahat yan, every detail ay sakit. Sakit. Concern mo? Yeah, pero ang concern ko talaga isa pa is yung internal sa amin. Mga empleyado. Sa organisasyon. Mm-hmm. Marami ako, alam ko dyan. Eh, tagal na nga ako nagpa-practice. So, alam ko ang takbo. So, mahirap yun. Yan ang mahirap linisin. Dahil kilala mo na, sinabihan mo na nung umpisa pa. Mm-hmm. Na alam ko naman kung sino-sino dito ang may konting ano. Ayan. Pwedeng wag na lang habang ako. Sino bahala pa. Sino ba yung mga yung chairman? Tayo-tayo lang naman nandito ngayon. Kayo ba pagdating ng eleksyon, magbubukas kayo ng telepono? Baka, o may iba kayong number na pwedeng tawagan? Yeah, meron akong dalawang cellphone na bukas, palagi. Pero meron akong pangatlo, walang nakakaalam. Yan. So, pwedeng yun na lang, no? Ninja phone. Hindi namin binibigay yung pangatlo. Mm-hmm. Mm-hmm. Sino lang ang pwedeng tumawag doon sa pangatlong telepono, Chairman? Yung tatlong anak ko. Ah. Wala nang iba. Yun ang private line ko doon sa tatlong anak. Yun ang libangan ko pag naiinis na ako sa buhay. Ang impression kasi ng mga tao, nagtatrabaho lang election lawyer kapag election. Totoo ba? Hindi. Hindi. Actually, yun ang impression namin. Una namin pasukan yan. Mm-hmm. Una kong pasukan, kala ko seasonal ang tawag namin dyan. Eh. Mm-hmm. Balik tayo sa dati, pagtapos na eleksyon. Mm-hmm. Pero sa dami ng unang protesta pa lang, abutin ka pala ng dalawang taon, nagpe-prepare ka na sa susunod na eleksyon. Oh. So, tuloy-tuloy. Mm-hmm. Mm-hmm. Ito tanong ko, Chairman. Tayo-tayo lang naman. Porke ba kunyari, no, marami kayong high-profile clients, just because kliyente mo siya, does that necessarily mean na iboboto mo rin siya? Hindi. Mm-hmm. Kunyari, sa senatorial. Mm-hmm. Usually, ang mga kliyente ko dyan sa senatorial, may ticket yan. Mm-hmm. I represent. Kaya yun 2007, mm-hmm. I represented the entire ticket ng opposition. Correct. Mm-hmm. Pero hindi ko naman binoboto lahat dyan nandun. Mm-hmm. In fact, wala pa sa kalahati ang binoto ko. Oh. Hindi ko nalang sasabihin ko sino, baka marinig nila. Kayo ba, naging close ho ba kayo kay FPJ? Naging kliyente niyo rin, no? Naging close ho ba kayo? Hindi ko siya kilala before, bago ako naging abogado niya. Nagpakilala sa akin dyan si Tito Soto. Mm-hmm. Ang concentration namin doon was yung disqualification niya. Alam na, i-demanda siya, disqualification sa citizenship. Kausap ko, siguro na-meet ko siya during the entire period is malaki na 7 beses. Okay, okay. Pero na-meet ko siya ng 1 week before he died. Kasi magkakaroon kami ng hearing sa PET. Nung kumakain kami dalawa, sinasabi niya may pag-asang tayo. Sabi ko, talaga maliwanag naman, dinaya tayo. Eh. So may pag-asa. Ang ating kalaban lang dito is yung bilis ng protesta. Experience-wise ka, kung matatagalan tayo ng konti. At i-delay na i-delay. Kalaban natin eh, si Makalintal. Ikaw, napakagaling niyang mag-delay. Lalo na kung natatalo na yung kliyente niya. Ganun din naman ako. Kayo ba nag-guest sa programa ni Attorney Makalintal? Yung magbabasa ka ng tula? Hindi, ayoko. Hindi ako mahilig tumula eh. Gusto niya, magpalabas siya ng kakanta, sa pupunta ako ron. Pwede, pero bihira ako makanta doon eh. Ano bang paborito yung kantahin dyan? Kanta mo, ayoko na. Isa lang naman ang paborito kong kanta yan. Yesterday, today, tsaka tomorrow. Ayun. Tatlong kanta yun. Yun ang kinakanta ko paminsan-minsan. Yesterday, today. Alam ko yung tomorrow. Alam ko yung tomorrow. Tomorrow. Yesterday. Today. Yesterday.
Today, while the blossoms still cling to the vine. Ayun na, I'm in team song na misis ko. Ah, interesting ang buhay ni Sherwan, ha? Simple lang. Itong pag-weed out ng party list, pag-stream na ng party list system, ano, hanggang ngayon ba, marami pa rin nangungulit sa inyo? Maraming pupupuri sa amin nung una. Yes, oo. Oh. Paglabas namin nung din, dami ng galit. Oo. Oh, oh. Mm. Sa inyo, maganda nung una eh. Mm. Ang tanggal eh. Mm-hmm. Nung lumabas yung final listing, marami ng galit. Hindi naman dapat siya. Mm-hmm. Drama lang pala nung una. Oo. Sayang naman na ano, itong party list sa mga drug addicts, sana pinagbigyan nyo ng konti. Tsaka nung Sabungero, di ba? Meron din ba? Sabungero, drug addict. Ano yung pinaka-bizarre na party list na nag-apply para sa inyo for accreditation? Hindi ko matandaan. Dami kasi pangalan. Iba-ibang klase. Mm. Meron ba dyan mga inaapi na mga kalalakihan na ano, wala pa? Ano yan? Ano? Ano yung party list? Pambansang union ng kalalakihang inaapi. Ano yung ibig sabihin? Yung acronym, hindi pwede isulat yung acronym nun eh. Hindi pwede. Pambansang Union ng Kalalakihang Inaapi. Hindi yan papayagan yung chairman. Oh. Ano acronym? Ayaw mo sabihin, ano? Ayaw. Dinidiscourage yung fiesta atmosphere. Sabi mo parang, this is an exercise that deserves dignity. Seryoso ito eh. Mm-hmm. Nagawa natin parang laro. Fiesta, oo. Mm-hmm. Filing. Ako, nung nagpa-practice ako, gustong-gusto ko sila samahan yung mga kliyente ko. Forma eh. Mm-hmm. Nakaka-forma ka kung makakuha ka ng kliyente. Mm-hmm. Diba? Pero ngayon, sabi ko, bakit naman ganito? Ngayon, iba ng klase. May banta na. Oo. May sumasayo sa labas. May bubuga pa ng apoy. Sumisigaw, magpapaila ng certificate of candidacy. Mm-hmm. Sinasabi ko lang naman. Ako naman eh, kung ano nasa loob ko, sige lang. Sabi ko nga, pagka inaaboso nyo, walang may kampanya, nakakampanya kayo, hindi nga bawal, pero huwag nyo na mabusokin. Mm-hmm. Hirap naman yun. Okay. Inamin nyo po, Chairman, na well, at this point, taling-tali pa rin ang kamay ninyo sa mga, well, tinatawag natin na umiepal. Recently, sinasabi ko na, basta okay lang. Mm-hmm. Dating ng campaign period naman, lumabas na yung rules namin bago, o sila naman ang kumanda ngayon. Aha. So, binabaan nyo yung time slot, di ba? Mga 120 minutes. 120 ano? Aggregate. Oh. Pero maraming nagsasabi pa rin, Chairman, na at least medyo vague pa rin yung mga inyong panuntunan pagdating sa internet at sa social media. Only because first time ito. Mm. Wala naman dating regulation dyan. Eh. Mm. So, parang kumbaga sa kwan, parang testing kami dito. Eh. Mm. Di tinitingnan natin ba dyan? Inaaral namin. Tapos sabi ko, sinilagay na natin ito. Mm. We start regulating. Mm-hmm. Kasi yung mga texting, yan, pagte-text niya, pwedeng gamitin niya sa kampanya. Correct, correct. Mm-hmm. Oo. Hindi bali ko pa isa-isa lang. Mm-hmm. Pero meron na tayong tinatawag na blasting. Blasting ng kwa, 1,000,000 ang patadalahan mo. Mm-hmm. May bayad yun. Mm-hmm. So dapat i-charge natin sa kandidato yan. Mm-hmm. Eh paano yung tandem-tandem sa commercial? Ngari, ini-endorse ng yun yung bago namin. Oh. Medyo matagal namin didemate yun. Mm-hmm. Hahatiin natin yung period. Oo eh. Lumabas senador, lumabas yung party list. So, naging decision namin, hindi na. Mm-hmm. Para wala na yung tandem, pwede tandem kung gusto nyo, pero chargeable sa inyo pareho. Yung bawas. Pareho. Para tapos ang usapan. Kung 1 minute yan, maski na 5 seconds na yung senador, mm-hmm. 55 seconds yung party list, mm-hmm. charge sa kanila yung buong full minute. Mm-hmm. So, wala na magtatandem. Mm-hmm. Hindi na sila ganun. Wala pang rules yun na, wala pwedeng, pang jurisdiction na hindi pwedeng magkasabay yung dalawang kamag-anak sa isang. Walang ganun rule. Wala naman tayong rule ng dynasty rito. Oh. Maski na buong pamilya mo, tumakbo diretso. Although sa party list, in-implement namin yon. Mm-hmm. Yung bang yung limang nominee, kasi under the party list, mag-nominate ka ng lima. Yes, yes. Pag nakita mong puro pamilya yan, mm-hmm. yun rin ang reject namin. Mm-hmm. Kasi hindi namin maintindihan kung paano namang malaking party list eh, ang pipiliin eh, asawa, kapatid. Yung party list ng mga gwardiya? Nandiyan pa. Nandiyan pa. Ang sakit lang isipin, Chairman, na nakalusot itong mga to, no? Ilang taon, na? Mm-hmm. Pero, oh. May mga kumita na dyan. Yeah, tsaka kung galing ka dyan sa practice sa comedy, mm-hmm. yung party list na practice, naku, walang kakandagande. Mm-hmm. Alam mo yan, napakadali magpa-approve. Correct. Oh. Kaya nung linagay namin yung, isinadjust ko yung aking proposal mm-hmm. na, pag nakalusot ka na sa division, mm-hmm. approve ka na eh. Oh. Mm-hmm. So, linagay namin ng bagong resolution, mm-hmm. na-approve ka sa division, may automatic review. Mm-hmm. Hindi ako nakikialam sa mm-hmm. division eh. Sabi ko, lahat akit sa iba. Parang kasali naman ako, kawawa naman ako. At tingin niyo ba, sa termo ba, maayos mo pa ito, itong mga ito?
Oo naman. Palagay ko, yun ang hinahabol ko. Tinitignan ko na nagpa-practice ako mga violations. Wala naman na kukulong. Both by, hindi namin ma-solve. Terrorism, wala kang magagawa. Diba? Boat buying, maski na anong gawin natin, pinag-uusapan naman, ano solusyon sa boat buying? Pero bantayan nyo lang, baka sakali meron kami, may pinaplano kami, hindi pa natin pwede i-announce. Baka makahuli na o baka matigil na natin ang boat buying. Patitigil namin ang printing ng pera. Pwede. Maganda solusyon yan, di ba? Maganda solusyon, wala ng pera. Eh paano pag... Wala naman, hindi naman pwede check. Ano mo na, iban mo na yung araw ng eleksyon na walang lalabas na pera. Lalabas na pera. Kahit ano, ticket lang. Teka, si Mayor Lim namigay ng 20 pesos kanina. Pero sa mga bata, ah, sa pondo. Sa mga bata, o. Ay, parang si Chairman lang namimigay ng Santa Claus. Ano naman, 20 pesos na yun eh. Ano ba nabibili ng 20 pesos? Rugby. Maraming rugby yun, ha? 5 pesos. Ba't po ang dami nating eleksyon dito sa Pilipinas? Eh, ang gusto natin. Parang palagi pa, tayong pesta. Meron pang SK. Hindi ba sabi nga nung sa tourism, it's fun in the Philippines. Elections. On election, during election period. Ako, nag-enjoy ako pag elections. Pista siya eh. Kami, nagpa-practice. Nabuhay na buhay kami. Pag election, no? Basta pa election. Happy. Malutong yung mga natatanggap nyo nun pagka... Oo, lalo na yung mga kliyente mo sa Mindanao. Oh. Ay, nako. Hindi speaking... nagbabayad ng cheque yun. Nakadalang bayong. Bayong, no? Bayong ang dalang. Literal talaga yung bayong talaga na... Bayong talaga. Oh. Yun ang unang experience ko, nung unang practice ko. Kailangan kwento ko ito eh. Kausap ako Muslim eh. Tinatanong pasok doon sa opisina. Yung magkano, tanong-tanong, magkano ang charge niyo? Sabi yun sa partner ko, bata, magkano sisingalin ito? Kaya siguro mga 20 mil, sir. Pwede na yan. Malaki na nung panahon na yan. Oo, malaki na ka na. 1988 yun. Sabi, 20 mil. May dalang bayong yung asawa. Dumukot na gano'n ang isa. 20 mil. Tignan bayong yung dalang. Sabi, may mga papel pa nun na dalawang kung sinabi pala namin, mga dalawang daan, tatlong daan. Baka isang dukot lang na gano'n. Chairman, mo ang patuan ba, cash din magbayad? Oo. Hindi nagbibigay yun ng guwan. Oo. Wala yan. Walang cheque. Hindi marunong mag-cheque yung mga yan. Sikwang ko, Chairman. Beer, beer ba? Beer ang pambayad. Ah, hindi. Libre yun. Libre, libre yun. Boss ko yun eh. Ah, okay. Malungkot ba sa odds ako ang lecture man? Hindi naman malungkot. Tama-tama lang. Tama lang. Kasi yung pambayad pakainin pa. No. Pwede akong sumama sa'yo mamaya. Ay, hindi. Kung pakain lang na ganyan, okay lang. Ah, okay lang. Pero yung magpapakain ka ng mga bata pa, mahirap yun. Wala naman akong anak. Lahat ng mga anak ko, mas mayamang pa yata sa akin. Ayun. Tanda mo, tinawa ko. May bisyo ba kayo? Bisyo, magtaba ko lang. Kanina ko pang gusto eh. Pwede mo dito. Pero matay-tay na lang dito. Matay-tay lang naman. Uy, kay interview na namin kay, ano, kay Congressman Enrile. Ang bisyo naman nun ay pipa. Sino? Si Jackie. Jackie. Oh, Jack. Lumalabas na siya. Lumalabas na, oo. Oh. Takot na ako kasi. Pariga lang doon. Oo, no? Naisahan ako doon. Hindi lang siya. Ang malaking takot, Chairman, ng marami is, of course, you're in a position of power to decide electoral matters, no? Eh, paano daw kayong mga dati niyong kliyente at hindi sila kukunti lang? Eh, sabihin natin na medyo... Boss, ganda naman. Parang may pinagsama naman tayo dati. Baka pwede namang... Baka tumawag ka. Anong gusto nyo? Garantisado ka ako. Garantisado ka. Garantisado ka ako. Hindi ka madadaya. Yun. Yun. Garanti. Nung nagpa-practice ako, pag natalo ka, lumapit ka sa akin, may konting garanti. Mananalo tayo. Yan. Kalingan lang natin ang konti. Mabuti nila ako linapitan mo dahil wala kang kapagkapagkasay. Diba? Si Robby lang kalaban natin, ikaw, eh, kaya-kaya natin yan. Mabait yan. Kami hindi kami masyado mabait. Magaling. Kayo po ba, handa na kayo ngayong eleksyon na... Oo naman, seriously, we're on lahat. Ongoing. On time pa naman kami, medyo pasikip lang ng pasikip. Wala ba kayong balak tumakbo sa public office? hindi ko tatakbo. Ang kaligayahan ko ay nakikita maghirap yung mga politiko. Kaya pala mahigpit kayo. Kung sakali pong may i-date kayo ngayon, saan nyo po dadalhin na dinner? Saan restaurant?
yung wala masyadong tao, madilim. Yeah. Mm-hmm. Hindi dahil doon sa dilim at saka walang tao. Uh-huh. Kasi pag doon sa malaking restaurant, medyo yung mukha ko mukhang dahil sa inyo, sa media. Mm-hmm. Medyo sumikat na yung mukha ko dati, mm-hmm, nakakapag-shopping pa ako. Ngayon, mm-hmm, hindi na yun. Marami na lumalapit na. Ano sinasabi nila? Wait, ikaw si... Hindi ako. Mm-hmm. Pero minsan, pupunta ako sa comfort room doon sa mall. Mm-hmm. May tumabi sa akin, mukhang... hindi ko alam kung anong klase mo ka, chairman. Sabi, hindi ho ako. Hindi ho ako. Buti wala pang tumatawag, Mayor Lim. Wala pa naman ganyan. Meron din. Meron din. Sino para sa inyo pinakamagandang reporter sa lahat ng mga channels? Malay ko, hindi ko naman napapansin yung mga reporter. Palagi ako naiinis. Yung mga nag-i-interview sa inyo, palagi naiinis. Kasi pag reporter tingin ko, medyo mainilahan ko ako. Ano na naman ang mga tanong dito? Hindi ba sa isang araw, if a poner ka? Hindi pala naiinis natin si Chairman. Dami tanong itong dalawa. Yung tinanong sa'yo sa umaga, sinasagot mo pa rin hanggang hapon. Same question. Hindi ba nakakairita yun? Oh, nakakairita na. Pero ako, alam ko na . Na-insayo na rin ako. Okay. Sa umaga, pag sinabi ko, tawagan niyo ako between 6 and 7 kasi nasa biyahe ako, wala akong ginagawa. Doon ako nagsasagot. At pinipili ko kung sino tumatawag. Yung mga radio station na hindi masyadong kilala, yun ang sinasagot ko. Kasi walang kwenta yung mga tanong. Hindi nagkakaintindihan. At saka nakakapag-practice. At saka maski ano sabihin mo, malamang hindi naman narinig ito. Mga apat na tao lang kasi naikinig doon. Pag tumawag na yung mga sikat na istasyon, na-practice ka na. At least na-practice ka na doon sa mga walang kwenta istasyon. Yung pala yun, ha? Magaling si Chiro. Magaling strategiya dyan. Ano pong tanong na sumama talaga yung loob mo? Hindi pa sa tanong. Isang araw lang . Nang-inbank kami. Lalabas, dadating ang aming kwan, yung bata ni James Jimenez, sasabihin sa akin, sir, nandun yung medyo sa labas, inaantay ka. Sabi, hindi pa tapos ang inbank. May hinahabol daw silang deadline. Hindi magpakamatay na sila. Yan ang chairman ng Comelec. Maraming salamat. Comelec Chief. Si Chubayantes Jr. Ngayon lang natatakot ako kanina. Kala ko seryoso. Tsaka kala ko dudugo yung ilong ko kay... Pare ko . Oo . Tapos na ba? Oo. Chairman, salamat po. Ganun ako babalik ito. Hindi talaga. Pala-relax. Tama pala yung sabi ni Congress sa akin. Takaro, relax ka lang.